Application layer. Ito ay nagbibigay ng mga tool at protocol na kinakailangan ng mga application upang magkapag-communicate sa network. Ito din ay nag-uugnay sa mga application ng mga users sa mga lower layers ng OSI model na nag-handle ng transport network at physical aspect ng mga komunikasyon. Protocol. Ito ay mga patakaran o alituntunin na ginagamit upang magkaroon ng maayos na pag-uusap o pagpapalitan ng impormasyon sa pagitan ng computer o mga devices. Habang ang network ay isang sistema ng mga konektadong computer o devices. DNS o Domain Name System. Ito ang nagpapadala sa computer kung saan makikita ang isang internet websites o website sa internet kapag tinatype natin ang web address. Halimbawa ay www.facebook.com. Ito ay isang internet protocol kung saan nauunawaan ng computer. HTTP o Hypertext Transfer Protocol. Ito ay ginagamit sa pagbabrowse ng web. Kapag tayo ay nagbubukas ng web page, ang browser natin ay gumagamit ng HTTP para i-request ang mga data at content mula sa web server. SMTP o Simple Mail Transfer Protocol. Ito ay ginagamit sa pagpapadala ng email. Halimbawa, kapag tayo ay nagpapadala ng email, ang email client tulad ng Outlook ay gumagamit ng SMTP para ipadala ang email sa email server. FTP o File Transfer Protocol. Ito ay ginagamit para mag-transfer ng mga files mula sa isang computer papunta sa ibang computer sa isang network. Ito ay madalas gamitin para mag-upload o mag-download ng mga files. Telnet. Ito ay isang protocol na nagbibigay daan sa isang computer na mag-login sa ibang computer sa pamamagitan ng network. Ito ay madalas gamit para sa remote access o pagkokontrol ng ibang computer sa malayong lugar. DHCP o Dynamic Host Configuration Protocol. Ito ay ginagamit para mag-configure ng mga IP address at network settings ng mga computer sa isang local network. Ito ay nagbibigay daan sa mga devices na otomatikong kumuha sa tamang network settings mula sa isang DHCP server. Application ay mga programang software na ginagamit ng mga tao o organisasyon upang magawa mga tiyak na gawain o trabaho sa kanilang mga computer, smartphone, at iba pang mobile device o digital na kagamitan. Halimbawa nito ay ang mga web browser, email client, at mobile application. Samantalang ang services ay mga online na serbisyo ng gawain na binibigay sa pamamagitan ng mga server o programang nasa internet. Ang mga serbisyong ito ay nagbibigay ng iba't ibang kakayahan tulad ng pagkukuha ng mga impormasyon, pag-secure ng mga datos o pagsasagawa ng mga transaction. Halimbawa nito ay mga email service, cloud storage service, at social media service. Sa kabuuan, ang application ay isang programang ginagamit ng tao para sa kanilang mga gawain habang ang services naman ay mga online na serbisyong nagbibigay ng iba't ibang kakayahan o resources para sa mga application ng mga tao. Client o server model. Ito ay isang paraan ng komunikasyon kung saan ang client o user device ay humihiling ng data o serbisyo mula sa server. Ang server naman ang nagbibigay ng tamang data o serbisyo bilang response. Ang peer-to-peer networking naman o P2P ay isang paraan ng pagkonekta ng mga computer device sa isa't isa ng direkta. Ang bawat isa ay maaaring magbahagi ng mga resources o impormasyon. Ang bawat computer o device sa network ay tinatawag na peer. Ibig sabihin, sila ay pantay-pantay at walang pangunahing server. Ang mga peer ay maaaring mag-share ng mga files, printer at iba pang mga resources sa kanilang sariling mga device. Kapag may isang user na nangangailangan ng data o serbisyo mula sa ibang peer, sila ay maaaring mag-request ng direkta mula dito. Pag-usapan naman natin ang dalawang pangunahing computer o network communication na may kanya-kanyang papel, ang client at ang server. Ang client,
Ang client ay isang bahagi ng sistema ng computer device na gumagamit ng mga serbisyong ibinibigay ng server. Halimbawa, ang web browser tulad ng Chrome o Firefox sa iyong computer ay isang client. Tinatawag nitong client. Kapag binuksan mo ang web browser para mag-browse ng internet, ito ay humihingi ng mga web page mula sa web server. Ang server naman ay bahagi ng sistema o computer device na nagbibigay ng mga serbisyong hinahanap ng client. Halimbawa ay ang mga web server ay nag-host ng mga website at nagbibigay ng mga web page sa mga user. Ang email server ay nag-i-store o nagpapadala ng email message sa mga email clients tulad ng Outlook. Sa kabuuan, ang client ang gumagamit o nagre-request ng serbisyo mula sa server habang ang server naman ang nagbibigay ng serbisyo o naglilingkod sa hiling ng isang client. Email services at SMTP at protocols ay mga mahahalagang bahagi na pagpapadala pagtanggap ng email. Email server. Ito ay isang computer o server na nag-host ng mga email accounts at nagpoproseso ng mga email messages. Ito ay nagtitipon ng mga email na padala at tinatanggap ng mga user. Email client. Ito ay isang software application o web-based tool na ginagamit ng mga tao para makapag-compose, mag-send at magbasa ng kanilang mga email. Halimbawa nito ay ang Gmail, Outlook at iba pa. Ang mga servers ay nangangailangan ng mga espesyal na bahagi para magampanan ang mga tungkulin nito. Kasama na dito ang MTA which is Mail Transfer Agents at MDA which is Mail Delivery Agents. Ang mga servers na nag-ooperate ng MTAs and MDAs para sa mga email services ay nangangailangan ng mga tamang hardware, espesyal na software para sa email server, wastong configuration, DNS setup, mga security measure at storage para sa mga inbox o mailbox, user authentication at mga protocol para sa pag-access sa mailbox upang maging epektibo ang pagpapadala, pagtanggap, at pag-iimbak ng mga email messages. Ang mga file sharing services at SMB protocol, server message block, ay mga bahagi ng pagbabahagi at pag-access ng mga files at resources sa isang network. Halimbawa ay Google Drive, Microsoft OneDrive at iba pa. Ang mga file sharing services ay mga online na platform para sa pag-iimbak at pagbabahagi ng mga files. Samantalang ang SMB protocol ay isang teknolohiya para sa lokal na pag-access at pagbabahagi ng mga files sa isang network, particular na sa mga Windows-based ng mga computer. Ang mga ito ay ginagamit upang mapadali ang pagbabahagi at pag-access ng mga files sa iba't ibang uri ng network environments. Hinatela protocol ay isang sistema para sa pagbabahagi ng mga files sa pagitan ng mga computer sa isang peer-to-peer network. Ito ay nagbibigay daan sa mga users na maghanap ng mga download at magbahagi ng mga files na may kaugnayan sa kanilang mga interest at decentralized na paraan o hindi nakadepende sa isang pangunahing server. Let's talk about the transport layer in networking. Think of it as the middleman that makes sure our data gets from one place to another smoothly and reliable. Just like how a postman takes care of delivering letters, the transport layer can handle data delivery in computer networks. First, it divides large pieces of data into smaller chunks called segments. This is like breaking a big puzzle into smaller pieces to make it easier to handle. Next, it's responsible for error checking and correction. Think of this as making sure the pieces of our puzzle aren't damaged during transit. If they are, so the transport layer asks for those damaged pieces to be sent again. Flow control is another important job. Imagine a traffic cop managing the flow of cars on a busy road. The transport layer keeps data flowing smoothly, preventing traffic jams, or in networking terms, congestion. Now, multiplexing and demultiplexing sounds complex, but they are like sorting mail. When data arrives,
At its destination, the transport layer figures out which application our process belongs to and make sure it reaches the right place. It's like the mirror room in a big office building. Remember, there are two main transport layer protocols we often use. which is the TCP, which is like sending a registered letter, reliable but slower, and UDP, which is like sending a postcard, faster but less reliable. So, in a nutshell, the transport layer is like the conductor of an orchestra, ensuring all the different parts works together harmoniously to get our data from point A to point B. It's a vital part of networking that keeps our digital world running smoothly. Nalaman na natin kung ano ang transport layer. Ito naman, ang aalamin naman natin is about o yung tatlong layer ng OSI. Dito naman is yung pagde-determine ng best path for destination o yung logical IP addressing. Or dito naman yung layer, ito naman yung layer na may responsibility Network layer. na responsibility sa ating devices to reach each other. Siya na yung nagpo-provide ng services to exchange our data or our pieces, individual pieces of data transferred natin over the network through devices. First na process dito naman is yung addressing. So sa addressing naman is dito naman para ma-identify ang mga devices sa network. So, kailangan is unique yung gagamitin mo. Like yung IP address. Di ba unique naman ang IP address? Bawat devices is may isang IP address lamang. So, syempre, pag unique is madali mong ma-identify or makikita yung tamang route or madadirect ka kaagad sa tama or yung best route na dadaanan natin. Sa padalawa naman is encapsulation. So, ang ano dito is yung PDP or yung Protocol Data Unit. Sa ibang layer, sa data link, ang ginagamit na PDU nila is yung frame. Then, sa transfer layer naman is UDP and TCP ata or datagram. Dito naman sa network layer, ang ginagamit naman dito is yung packet. Itong packet na ito, ang laman nito is yung IP address o yung route information, yung actual data, siya naman yung ginagamit to transfer data sa isang network to another. After nun, edi malalaman na yung destination na pupuntahan kasi mayroon na yung alam niyo yung IP address mo, yung information nakuha na. So, ang patuto lang natin process is yung routing. So, malaki ang responsibility ng router natin. Ang router natin ito yung intermediary devices na ginagamit natin. Ang responsibilidad naman nito is yung para ma-direct agad sa packets natin yung mga paths na dadaanan or destination. Kasi yung ating packets is dumadaan siya o nagtatravel siya sa madaming networks. So, dahil nito, ng router is this device nakakatulong talaga para mas mapadali para ma-direct agad sa packet natin yung tamang path na gagamitin. Okay, after routing, ito na pa yung decapsulation. So, dito na pa is ito na yung huli. Then, ito na i-identify na kung tama ba yung address. Dito yung address na ginamit. So, after that, na-identify na lahat. So, after nun, pupunta na siya sa layer 4, which is ito yung transfer layer.